Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisya, mga kabasic. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! O, tama ng dilig ng dilig dyan. Dilig ng dilig. Tanghaling tapat, mapapasba ang halaman. Pag nakarinig ka ng dilig, iba yung pandinig mo. Bakit di ba naisip ko pag narinig ko yung Dilig ng tigang? Dilig. Bulaklak. Bakit may kakaiba? Ano na sa isip mo? Paliwanag mo sa amin para mag-gets namin. Una sa lahat, nakatanghali ang tapat, di ba? Ba't mo may shoutout yung mga nagdidilig? Di ba? Ay, mo, Ang kasi... init-init, ba't ngayon nagdidilig, di ba? So, iba yung naisip ko, parang nagkakaroon ng diligan kasi tanghaling tapat. Yan tuloy. Sa mga, ang layo na ng inabot ng imagination ko. Sa salitang dilig! Yan tuloy, may kumakatok na sa pinto. Extended po ba? May tumawag. May tumawag. May, Ano ba may yan? nag-doorbell na. May doorbell? Ano ba tawag doon? Hindi ko alam, ang tagal na kasi. Ano ba yun? Ano ba yung Tayo lang yung nagkakaintindihan? Tayo lang ba? Hindi ko alam. Yung tayo lang yung tawan-tawa. Tapos anong pinagtatawanan nila? Sabi ng mga nakikinig. Hindi ko alam. Yung Ano mga, na ba ngayon? yung mga natawa kasi alam nila yan, 'di ba? Okay, so hindi- 'Di ba di ba tinatawag 'yun? Hindi naman may kumakatok. Ma'am, sir, extended po ba? Ganon. Di ba? Hindi. Ano pinag-uusapan natin? Eh di yung dilig. Diba? Yun naman talaga. O kayo kung di nyo naintindihan na di wow, kayo nang di nakapasok doon. Kanya-kanya naman yan. Kanya-kanya interpretasyon ng salitang dilig. O, sige na, tama na. Ayan. Basta maraming masipag magdilig ngayon kasi kawawa naman talaga yung halaman. Oo nga, ang daming tuyot na tuyot po sila, correct. tigang na tigang ang As lupa. in, brown na brown yung mga yung mga dahon, Yes. yung halatang halata mo talagang kulang sa sustansya. Ang pangit no pag walang dilig, no? Oo, kulang talaga sa kulang. Basta parang may kulang sa kanya, di ba? Hindi totoo naman. O kaya, di ba at ang isang lupain kapag talagang nadiligan ng husto. Oh, di ba? Parang ang Diba? ganda niyang tingnan. Ang gandang tingnan, di ba? Parang busilak na busilak, gano'n. Healthy. Yes, Diba? diba? Totoo yun, pleasing to the eye. Actually, partner, kaya naman alam niyo po mga kabisyo, kaya naman talaga nasabi ni partner itong dilig. Kasi ang sinasabi niya talagang, gusto niya talagang sabihin, ganyan talaga kapag medyo kulang na kasi talaga yung kulang o naubos na yung sweldo. Natutuyot, kaya naiisip niya dilig. Pwede rin tigang. Oo, tigang wallet. Sino pong isang araw pa lang ubos na yung sweldo? Oo nga. Ang daming ganun. Kasi talagang sadyang kulang Kahapon nga nagtanong ako, ano bang mga pwedeng mga tipid tips? 'Di ba? Total araw ng sweldo kahapon nagtanong ako, ano ba yung mga pwedeng tipid tips para talaga pakakuha mo ng sweldo mo, ano yung mga pwedeng gawin mo para sigurado makaabot pa sa 30 kasi kadalasan hindi lang siya umaabot. Share nyo naman sa amin. Oo, 'di ba? May mga Huwag kayong sakim sa knowledge. hindi naman, may mga nag-share. Una sa lahat, merong hindi naman to priority. Isa sa mga nabasa ko, partner. Wag magjowa. Yan, 'di Ayo ba? kaya, agree ako dahil. Oo, Maggastos ang magkaroon ng jowa. Correct. Or di naman kayo wag magjowa ng magastos. Pwede diba? din. Kasi pwede naman magkaroon ng jowa ng hindi magastos, yung hindi pa na yung extend. Ganon. Babalik pa rin. Dun pa rin. Ma'am, sir, extended po ba? Hindi na kasi hindi magastos yung jowa ko.
Bawal Ma'am, na sir, extra. luto na po yung pansit niyo. Yung yung pipiliing jowa kung gusto tipid tips, 'di ba? Yan, Yung hindi yan. na mag-order ng pansit. Yung Okay, malakas so siya tulog kahit na lang, ganun. malakas siya kahit walang pansit. 'Di ba? May mga ganun, 'di ba? May mga jowang talagang sadyang magastos. Oo. Yung mga tipong yung hindi nakakaintindi, katulad ng ano ba yung mga hindi nakakaintindi? Kapag halimbawa, hindi na lang sa jowa, kunyari family gathering o kaya gusto niyo lang kumain sa labas. Kahit na alam niyo medyo sakto yung pera o kaya medyo kulang, gusto niyo lang talagang i-please ang inyong sarili. Okay lang naman yun, walang masama diyan, 'di ba? Go lang. Pero Pwede. dapat magkaroon ng pakiramdam na kapag ganyan na alam mo yung nanay mo, yung tatay mo gusto lang kayong ilabas pero kulang talaga yung pera, 'di ba? Huwag na niyo order pa ng soft drinks. Oo. Order pa ng mango shake, kala mo naman makinis. Ano ka pa? Order nga po Yung ng... feeling ko naiirita ka sa mga umorder ng shake. Yung parang, Kapag hindi masyado makinis. hindi yun, partner. Pag ako yung tagabayad, tapos may mag-order ng shake, alam mo, parang talaga, hindi ka na nakontento doon sa sisig. Kailangan nakashake ka, ganun. Ano, nasa resort? Nasa Yung shake na may papayong pa. Diba? O kaya Nakakaloka. may fresh fruits na nakasabit. Oo, kahit doon sa, kahit doon sa walang gilid ng kahit baso. walang fresh fruit o walang papayong, 'di ba? Basta shake 'yan, dagdag 'yan dun sa babayaran ko. At mas Yung- malaki yung presyo ng shake Correct! minsan kaysa doon sa Diba? main course mo. Eh, nakakaloka dito, 'di ba? Kunyari partner, soft drinks, 'di ba? Kung Oo. sa labas mo 'yung bibilin o kaya sa tindahan o kaya eksakto doon sa grocery, magkano lang? Kaya. Kaya, 'di ba? Oo. Kahit 5 kayo kasi kaya, 'di ba? Order ka na 1.5, pwede ganun, hati-hati, totoo. carry lang yun eh. True. Pagka ganyan na nasa labas, nasa Oo. restaurant, 'di ba? Basic. Kanya-kanyang bote yan o kanya-kanyang Correct. yan, soft drinks in can. 80 pesos agad yun. May 150 nga eh. Nakakagalit ka. May 150 depende sa restaurant. Totoo, may 150, di ba? Oo. Nakakagalit, hindi naman makinis. Yun Diba? talaga yun eh. Yung talaga, hindi ka makinis, huwag ka mag-mango shake. Naman to, magbubuko shake pa. Kakaya mo. Gusto pa yung fresh buko. Oo. Umaarte pa. Ayaw ng Oo. artificial. Totoo, tinatanong pa, fresh pa ba yung buko? Kaya yung sa mango shake, red po ba o green? May mga ganyan-ganyan ka pa. Wala tayong pera, uy. Huwag ka na magtanong kung red o green mango shake. Huwag kang mag-mango shake, di ba? Hindi, isa sa mga una sa lahat, tipid-tip din talaga, di ba? O huwag mag-jowa na magastos. Yung tipong kapag nag-date, kailangan naka-mango shake. Tubig-tubig lang tayo. Tubig-tubig lang. Oo, malaking tipid yun. Buti nga nag-date tayo eh. Hindi, pero totoo, akala lang natin parang ano ba yun, parang mango shake lang. Hindi, magkano mango shake? O kaya, Wala pong murang mango shake. Hindi niyo napapansin? Pwede mango ice candy. Pwede. paglabas natin ulit tayo ice candy. Ganun lang. Hindi niyo Pero mango napapansin. shake, mahal yun Ang totoo, ang tataas ng presyo ha, bibihira yung mango shake na 90 pesos. Normally, 150 to 200 pesos. Correct. Pag May restaurant, pagatas pa yan, tapos may pa-pearl ka pa, 250 pesos. Apat kayong magkakasama. Tama. O, 1,000 agad na. yun. O, hindi pa kasama dun yung in-order mo ng sisig. Tapos, arte-arte pa, parang bukod sa ulam, gusto mo may gulay pa. Hindi na kontento sa isa. Kontento. Gusto pa. Dapat may gulay tayo. Ako nagagalit talaga yung utak ko pa pag ako yung tagabayad. So, sa bahay na mo, walang gulay. O di naman kaya, halimbawa, nag-order na ng gulay o order pa ng ay dapat meron tayong pork. Ay, sa bahay nga, gulay lang tayo. Ipa-pork ka pa dyan. Ito pa malupit. Oo. Pagkatapos kumain, syempre, gusto niyo ng Magde-dessert pa. Check mo kung may leche flan Kaya sila. nga, tapos ayaw pa na mag-share. Gusto isa-isa. Makabuko pandan to. Maka-arte itong mga to. Kala mo naman. Kala mo naman makinis. Sarap diba? Hindi, pero honestly, yan eh. Hindi lang natin napapansin. O kaya, sige lang, go lang ng go. Okay lang naman din, paminsan-pinsan, pero wag lagi. Kasi hindi mo napapansin, dagdag 800 pesos sa bill mo yan. Totoo yun, Yung drinks. Diba? Magtubig na lang po, healthy pa. Ganun. O di kaya naman, kung ayaw mo magjowa ng magastos, magjowa ka naman ng mayaman. Yeah, pwede o kaya din. magjowa ka ng hindi kuripot. Kasi Ayan. usapin to mo naman ng Correct, mga taong kuripot eh. Totoo. Mas madami naman kasing relate dun sa dun sa mga ganitong usapan kaysa dun sa mga
yayamanin. O diba? kasi pag meron kang jowa na mayaman, kabisyo, kahit anong orderin mo, saang restaurant man yan, Yan. kahit saang hotel pa man Correct. yan, hindi issue ang pera. May acidity ka na kaso soft drinks, okay lang. Kasi hindi nga issue ang pera, di ba? Totoo yun. So ano pang isang tip? Dalawa na yun. Yan, di ba? Magjowa ng... Hindi magastos. correct. Hindi ba bongga? O magjowa ng Mayaman. yayamanin. O hindi diba? kuripot. Correct. Ano pa yung mga tip na sinare sa'yo ng friend Ano pa ba yung mo? mga tips ng mga sinad na mga tambalanista natin? Di, pero kasi... Magtiis sa gutom. Oo, di, ganun. O magjowa ng taong sanay sa gutom. Correct, Ganon. totoo. Eh di balik tayo sa hampas lupa, di ba? Yung mga tip natin, no? Makabuluhan talaga, no? Hindi naman hindi naman Pero hindi agree naman, ako doon kasi- hindi naman siya partner hindi siya malayo sa katotohanan. Oo. 'Di ba magjojowa ka tapos yung ang gastos-gastos, yung ang arte-arte, 'di ba? O di lang. O kaya yung kahit maarte siya, yung kaya niya magtiis. Magjowa ng Yan. matiisin. O sige, yun na lang. Magjowa ng matiisin. Yung mga tipong kapag wala pa namang araw ng sweldo o talagang sadyang tagtuyot ang mga bulsa, 'di ba? Hindi yung magrereklamo Tama. o magbabanta ng break-up, Tama. 'di ba? Mga ganon. Dahil lang hindi in-order ng shake. Correct. O dahil lang hindi in-upsize yung yung Drinks. O kaya yung fries, Oo. ganun. So magandang tip din yun. Magjowa ka ng sanay sa gutom. Yan, yung matiisin. jowang matiisin, O kaya- sanay maghirap. Correct, Ganon. totoo. Kasi hindi diba? yan magreklamo, sanay so eh. true, diba? O Oo. kaya magjowa ka na nagda-diet. Pwede diba? din. Yung katulad ko, partner, once a day lang kumakain. diba? Ganon. Pwede ka Pwede. magjowa ng ganon. Ang magaganda yung tip na binibigay namin sa inyo, ha? Doable yun. Diba? Ang laking, Sabi ang nila laking- talaga ba? Correct. Ang laking ambag sa lipunan. diba? Pero yung katotohanan, yun yung mga tips ng mga iba nating mga tambalanista. Live within your means. Yes, Totoo yes. naman yun, 'di ba? Kumbaga yung pagkakagastusan mo, o kaya yung gagastusin mo according lamang sa talagang kinikita Within your mo. budget, Within your budget. At kung alam mo within your means or within your budget, ang bibilhin mo ng mga bagay-bagay ay within the budget. Correct. Diba? Yun. Hindi ka babalik na naman tayo. Hindi ka magmamango shake, wala yan sa budget. Hindi ka mag-extrang ganyan, wala sa budget yan, 'di ba? Oo, minsan alam naman natin yun 'di ba? Kung ang kita mo ay ganito, halimbawa 20 mil, yan. huwag kang gagastos sa isang buwan ng mahigit sa 20 mil. Totoo. Mababaon ka niyan sa utang. So gagastos ka lang, paiikutin mo lang yung lifestyle mo dun sa resources na meron ka, Correct. which is 20,000. Yun lang talaga. So Ngayon, huwag kang bibili ng hindi naman kailangan, yan. 'di ba? Kung gusto mo naman mag-upgrade ng lifestyle, edi magdadagdag ka rin ng sources ng income. Correct, 'di ba? Or pwede rin namang paminsan-minsan nagmango shake, pero ang root word o ang Pero panis na keyword pineapple. panis. Nag-shake nga pero panis, 'di ba? Pwede na yun. Hindi pwede naman, pero ang keyword is paminsan-minsan. O di kaya naman yung mga powder lang, mura kasi Ay, yun. pwede din, 'di ba? Melon shake pero powder, hindi original Pwede. hindi fresh fruits. Pwede kasi mas mahal talaga yung fresh fruits. Oo. 'Di ba? Tapos yung mga tipid tips, yung magbabaon. Kasi kapag halimbawa nasa opisina ka or nasa school, mas mahal talaga yung mga yung mga bilihin diyan eh. 'Di ba? correct. So iba pa rin talaga kapag ikaw ay nagbabaon. Pero medyo malungkot nga lang minsan yung baon, 'di ba? Kasi malamig na, Kasi nagmo-moist na siya. Correct, 'di ba? So pumili ka ng opisinang may microwave. Ganon. Hindi totoo naman. 'Di ba? Lahat ng ulam kapag may microwave na, sasarap na din. Ganon. Oo, magmumukhang bagong luto kasi mainit na. Totoo. Ngayon, paano kung wala namang microwave yung office? Magpabili kayo. Yan. I-request nyo, mag-purchase ang management Correct. ng microwave oven. Yan, kasi kailangan kamo. Dahil hindi naman nga kamo, hindi ma-increase yung sahod. Oo. O, 'di ba? Baka naman po sa petty cash ninyo, pwede bumili kayo microwave, 'di ba? Baka lang naman. Pakonsuelo nyo na sa mga empleyado. Oo, ganon. Alam nyo na nagtitipid yung mga empleyado. Gaano naman yung mag-produce kayo Magkano dyan lang ba? ng microwave. Hindi naman kailangan digital na mamahalin, 'di ba? Oo. Kasi wala nga silang ganyan sa bahay nila. So wag na lang tayo umarte. Hindi yan maarte. Hindi yan digital, manual, mas mura 3K, Oo. pwede na 3.5. May kalala ko 1.5 second hand. Oh, pwede yung mga din. naglilipat na ng bahay. Oh, pwede din. Totoo. Oo, yung mga uwi na ng probinsya. Uy, pero Oo. tipid-tip din yan, partner, ha? Pwede kang bumili ng mga items, mga appliances o kung saan, dun sa mga nagmamadali na kasi uuwi ng probinsya
probinsya o, O kaya kaya- pupunta ng ibang bansa. Yan, di ba? yan. Doon tayo sa segunda mano. Correct, di ba? Abang-abang tayo sa ganyan, di ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!